Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, panibagong talakayan na naman ang ating pag-uusapan. Ito ay isa sa mga tsoryang pampanitikhan, ang tsoryang realismo. Ano nga ba ang tsoryang realismo? Ang tsoryang realismo ay tumatalakay sa katotohanan sa lipunan. Karaniwan itong pinapaksa ang kalagayan na nangyayari sa lipunan tulad ng korupsyon, katiwalian, kahirapan at diskriminasyon. Madalas din itong nakapokus sa lipunan at sa gobyerno. Mahalaga din na nagsusuri ng mga akda na sinusuri sa tiyorang ito na may uugnay ang mga pangyayari sa akda o sa teksto sa lipunan. Layunin nito na ipakita ang mga karanasan at masaksihan ng may akda ang kanyang lipunan. Higit na pinahahalagahan ang paraan ng pagsasalaysay kaysa sa paksa. Sa makatuwid, ang panitikan ay hango sa totoong buhay ngunit hindi tuwirang totoo sapagkat isinasaalang-alang na may akda ang kasiningan at pagkaepektibo ng kanyang isinulat. Nagpapahayag ito ng pagtanggap ng katotohanan o realidad sa buhay. Ipinaglalaban ng tsoryang realismo ang katotohanan kaysa sa kagandahan. Sino mang tao, ano mang bagay at lipunan ayon sa mga realista ay dapat maging makatotohanan sa paglalarawan o paglalahad. Karaniwang nakapokus ito sa paksang sosyo-politikal, kalayaan at katarungan para sa mga naaapi. Kalimitang paksain ng nauukol sa kahirapan, kamangmangan, karahasan, kremen, bisyo, katiwalian, prostitusyon at kawalan ng katarungan. Ang realismong pampanitikan ay kabilang sa realistang pagkilos ng sining na nagsimula noong kalagitnaan ng ikalabing siyam na siglo ng panitikang Pransis. At panitikang ruso at umabot hanggang hulihan ng ikalabing walong siglo at simula ng ikadalawampuong siglo. Meron tayong iba't ibang pangkat ng pagsusuring realismo sa panitikan. Una, ang pinong realismo or gentle realism. May pagtitimpig inalahad ang kadalisayan ng bagay-bagay at iwinawaksi ang anumang pagmamalabis at kahindik-hindik na pangyayari. Pangalawa, ang sentimental na realismo. Mas optimistiko at inilalagay ang pag-asa sa damdamin kaysa sa kaisipan sa paglutas ng pang-araw-araw na suliranin. Sunod ang psikolohikal na realismo. Psik psikolohikal na realismo na kung saan ay naglalarawan ng internal na buhay o motibo ng tao sa pagkilos. Sunod ang kritikal na realismo. Inilalarawan ang gawain ng isang lipunang burgis upang maisapamalas ang aspektong may kapangitan at panlulupig nito. Sunod ang sosyalistang realismo. Ginagabayan nito ng choryang marxismo. Sa paglalahad ng kalagayan ng lipunang maaaring magbago tungo sa pagtatayo ng mga lipunang pinamumunuan ng mga anak pawis. Sunod ang mahiwagang realismo. Ang mahiwagang realismo ay pinagsasanib ang pantasya at katotohanan ng may kamalayan, higit na mahalaga ang katotohanan kaysa sa kagandahan. Sunod ang ano nga ba ang mga pananaw ng realismo? Una, higit na mahalaga ang katotohanan kaysa sa kagandahan para sa realismo. Ang paraan ng paglalarawan ang susi at hindi ang uri ng paksa tumutukoy ito sa suliranin ng lipunan, social, politikal at iba pa. Pang-apat, naniniwala ang realismo na ang pagbabago ay walang hinto. Pang-lima, tumatalakay sa salungatan ng kapital at paggawa. At pang-anim, optimistiko ang pananalig na lalaya ng masa at sa pagkakalugmok nito. Halimbawa ng tsoryang realismo. Ito yung mga akda na maaaring uh, ginamitan ng sorry ang realismo. Ito ay ang iba pa rin ang aming bayan, ang ambo, papel, mga ibong mandaragit at maganda pa ang daigdig. So yun lamang, maraming salamat na why meron kayong natutunan.